Hello Kablas! So nandito ulit kami ngayon. Gagawin namin yung isa sa mga trending video ngayon sa online, yung Chubby Bunny Challenge. Of course, I'm Limuel and I'm Aina. I'm Mape. palitan tayo ng Chubby Bunny. Twist. Gawan tayong Chubbing Bobby. Bobby. Yan. So, pero ngayon, yung tamong guest, announce nila rin ka grupo ng Budak, king The Pink Elephant, of course. Itaira, ang point na meron ng friend Sir J. Sir J. Oo. So para maging masaya, mas marakal, mas masaya, in-invite me love to join the challenge. So guys, alban niya in-challenge namin. Mga kablas, Agli. at itamong challenge, kaya pinagasto ng Chubby. Chubby Bunny. Chubby Bunny, Bakit? pero ano kasi gagawin natin na Papalitan natin yan ng Chubbing Bobby. Chubbing Bobby. O muna na ako, Chubby Bobby. Walang nguya. Yan. Sabing Bobby. Chubby Bobby. Ay, wag mo yan. Walang nguya. Chubbing Bobby. Chubbing Bobby. Chubby Bobby. Walang nguya. Kakanan me. Ganun lang ha. Chubby Bobby. Siksik memo. Sabing Bobby. Chubby Bobby. Siksik niya ako. Kaw. Kanan me. Walang magngunguya. Chubbing Bobby. Dalawa pala. Pula lang sa'yo. Ipesto mo kasi. O, yung pa mo. Chubby Bobby. Sasamulyo. Tanong ng Buddha. Chubbing Bobby. Parang mo. Sabing Bobby. Chubby Bobby. Ano? Sandali, siya ay na muna. Chubbing Bobby. Kinikihan ko kabit. Chubbing Bobby. Chubby Bobby. Sabing Bobby. Chubby Bobby. Ikaw. Alam mo maglangot ah. Walang maglangot ha. Ay, tignan mo yung ha. Nagka-camera natin. Tignan mo yung... Chubbing Bobby. Ano yung taka niya? Ako ba kayo? Ang sakit. Taka na siya. Ayun na siya. Ah, ikaw. Chubbing Bobby. Chubby Bobby. Grabe yun. Kalaguman eh. Sabing Bobby. Chubby Bobby. Matamtado ka na. Ay lang! Ay lang! Sabi Chubbing Bobby. Okay. Kasabing mo itong kukin. Grabe, ang Chubbing sakit. Bobby. Chubby Bobby. Sabing Bobby. Ah. Chubby Bobby. Ang sakit. Nasaan na? Ang sakit Wala na. ka na. Okay. Ang ganda mo. Ay! Ayun! Oh, lumalabas na. Yay! Ito ka. Ako ba? Yung pa! Darukan niya. Ayoko na. Chubbing Bobby. Danupan niya yung Bobby. Kasi advance pa, advance. Chubby Bobby. Oh, Tubig. danupan niya yung Bobby. Nalila ako sir. Ay, Ang tango na. Lumalabas na. Chubby Bobby. Matataya ako na. Ako na? Ikaw muna. Darukan na. Ay, wala na ko. Ayun! Yay! Darukan mo eh! Darukan mo! Ikaw na. Bakit mo ko? Ikaw na. Okay. Asa ba? Asa ba? Bobby. Oh, talo sa gudang. Sino-out? Sino-out? Dalawa. Ay, ando na lang tayo. Sabing Bobby. Chubby
Ay, dalawa na lang, tanay ka na. Oh. Paano ka pang... Gaging gagi! Ang sakit! Gaging gagi! Gaging taka! Ang gagi! Dalawa na lang sila. Meron pa tayo dito ha, meron pa tayo. Ano? Nanalo si Tyra. Si Tyra ang winner natin, guys. By the way, si Tyra member ng The Pink Elephant. Of course, Pakilo ko ang paraminggo. kasama ni Budang sa The Pink Elephant. Ayan. Nag-show sila dito. Tapos, ayun, on the spot lang kami ng ano. So, guys, thank you for Basta watching vlog. our video. Ayan. Tapos, siyempre, si Sir, pakilala ka, Sir. Jay Regal. Oo, si Jay Regala. Nagtawag kami ng mga friends dito para kasi kami. Hindi na kinaya ni Tyra. So, of course, ka-blast page. Like and share. Universal access, ha? Yes. Universal access. Thank you so much, Shopping Bobby Challenge! Ayan. Para na. Tapos, of course, ang videographer namin for today, si Jem. Ay, Papa Jem. Lapit ka. Malapit kami. Magkakalapit sa... 1, 2, 3. Sa Bye, guys. Bye-bye. Thank you.